Hello and welcome back po sa ating channel. Ngayong araw ay mag-unbox tayo ng isang USB microphone. Ang model po nito ay Maono AU-PM461TR. So sa video na ito, ipapakita ko na lang kung ano yung 5 reasons kung bakit ito yung USB mic na para sa'yo. So let's do this.
So after na ma-assemble to, so ito, sasaksak mo na ito sa USB port niya. Punta ka sa start at click type mo yung sound, search mo yung sound. Okay, yan sa start mo, type mo yung sound. Tapos piliin mo yung change yung sound sa control panel. Sa sound, punta tayo sa recording. So basically, eto na yan yung ating microphone. Yan. So microphone, USB condenser. So para malaman mo na siya talaga yan, pwedeng gawin mo ay itap-tap mo ito ng konti. So pag may nakita kang parang sound dyan, so ibig sabihin siya yun nagre-respond habang tinatap ko siya. So kung first time mo gumamit ng mga USB microphone gaya ko, so baka itatanong mo sa akin kung anong mga softwares ang pwede mong gamitin. So nandito, ipapakita ko na lang din. So pwede kang gumamit ng Audacity. Ito yung personal preference ko. Gagamit ka ng Audacity. So this is purely audio yung pwedeng mare-record mo dito. So ang kagandahan dito, pwede kang mag-apply ng effects directly. Pero personally dito sa Maono na ito, halos hindi na ako naglalagay ng effects kasi very perfect na yung kanyang sound quality. And yung iba, very common, gagamit sila ng OBS Studio. So dito sa OBS Studio, isa-set mo lang naman yan po whether gagamitin mo siya for streaming or for recording. And so ito na nga yung ating 5 reasons kung bakit ito yung USB mic na para sa'yo. Number 1, adjustable mic gain. So yung adjustable mic gain, sobrang convenient talaga nito kasi hindi mo na kailangang i-adjust yung mga settings sa computer or kung saang device ka mo nagre-record, kasi sa isang ikot mo lang gamit ang iyong kamay, so ma-adjust mo na yung sound na gusto mo, or depende kung halimbawa medyo may ingay dun sa background mo, so dun ma-adjust mo na agad kung ano yung settings na gusto mo, be it kung nasa low setting ka or sa high settings. So sobrang convenient talaga itong setting na ito. Adjustable mic gain, check. Number 2, compatibility with Windows and Mac. So compatible ito kahit saan mo gustong isaksak, be it kung gumagamit ka man ng Windows OS or Mac operating systems. So in my case, gumagamit ako ng Windows OS, which is Windows 10. So sobrang dali, plug and play lang siya, hindi mo na kailangan mag-install ng mga kung ano ng mga drivers. So isang saksak mo lang and magpe-play na siya. So plug and play. Number 3 ay easy to set up. So sa pagkabit ko nito, it took me only about 1 minute sa pag-install nito lahat. Sobrang dali, hindi ka mahihirapan sa pagkabit nito, at very handy siya, very lightweight din. Pero kahit na lightweight siya, so according dun sa nabasa ko, very premium naman yung quality ng mga ginamit dito. So easy to set up. Number 4, cardioid polar pattern. So it is a cardioid polar pattern, so sound is picked up better in a noise environment. So ibig sabihin, kahit maingay dun sa environment mo, so may technology siya para mas ma-pick up pa rin ng maayos yung sound kahit mas maingay dun sa environment mo. And finally, number 5 is yung kanyang super affordable price with its price points of only about $1,384. So that's around $30. So sobrang mura talaga nito for its quality. Kaya sobrang sikat nito ngayon, sobrang hot nito ngayon. Halos lahat, maraming nagre-recommend nito. So yun, bili na kayo. So Maono, baka naman.